sa mga katik vloggers, mga subscribers, bago tsaka luma, mga supporters, mga dumaan, dumalaw at bumisita sa channel. Lahat ba ka viewers, secret viewers at silent viewers, magandang araw. So ngayon ang isishare ito, tuturo ko naman para sa mga bago ay yung ano, yung circuit ng 412 series, ano, two uh, 4122 up to 4192 tsaka yung 4121 up to 4191. So, itong mga chips na to na sinasabi natin, itong hybrid class AB amplifier ay pariho lang. Kahit, kahit na ano yung gagamitin mo dito, pwede mong ikasa sa circuit na wala ka ng ibang babaguhin. So, halimbawa, kung meron kang ito, katulad nito, 4172 yung kinasa natin. Pero yung original nito ay, ayan, 4122. Okay? So sira na yung 4122 natin, yung ibang mga 41 series natin ay sira na, ay naubos na. So ito na lang yung kinabit natin para naman ma-share ko sa inyo kung paano ba paganahin tong mga circuit na ganito, yung mga galing sa lumang hi-fi natin sa mga magandang klasing stereo ano na hindi na napapakinabangan. Okay? So, ito, tuturo ko sa inyo kasi minsan, ito yung napakasimpleng bagay lang, ano? Simpleng bagay na minsan, kapag hindi mo alam, ay nakakalito. So, may mga connections kasi dito na minsan hindi natin familiar at hindi natin alam kung paano natin pagaganahin. So, kapag naghahanap naman tayo online, uh, hindi naman lahat nagsasabi ng totoo at hindi rin lahat ng mga sinasagot nila ay tama. Okay, so, ito ngayon yung isishare share natin sa inyo. So, ulitin ko, yung 412 to, ganito, ayan, so, ito yung pinakamababa sa 412 series nila, no? Sticky 412 15 watts. So, pwede kang magkabit ng 4132, pataas up to 92. Pero kapag yung circuit mo ay 4192, hindi ka pwedeng magkabit ng mas mababa kasi yun na yung ang nakasupply doon, yun yung pinakamataas na voltage. Tapos kung kakabitan mo siya ng mababang numero, syempre sisirain yung chips. Ganun din yung sa 4191. Yung 4192, sticky 4192 ay pwede natin kabita ng 41, sticky 4191. Okay? Tapos yung 4122, pwede natin kabita ng uh, 4121, 4131, hanggang 4191. So, meron pang isa, nakalimutan ko na, basta tatlong magkakaparehong chips to na iisa lang yung circuit na ginagamit. Na kung gusto mo mag-upgrade, supply na lang yung babaguhin mo, pupwede. Kung hindi naman, kung ganun pa rin, so, a-under pa rin siya. Kaya lang, medyo mahina na siya, hindi na siya ganun kalakas. So, itong mga circuit na to, katulad nito, ano, yan. Ayan siya. Ang kakaiba nito, diyon sa mga nabibili natin online, tsaka sa mga generics na sticky amplifier ay meron tong dalawang pin na medyo familiar pero hindi siya halos kapareho sa iba. Ah, meron tong detect yung detector circuit niya na parang pareho lang sa pangkaraniwang amplifier na nakakasa doon sa output ng kanyang amplifier na nagdedetect siya ng overload, nagdedetect ng DC voltage na lumalabas dun sa output, tapos yung short circuit. Okay? Merong circuit o, oh, nakatap, tapos kapag nakadetect na ganun, yung hi-fi ay nagsa-shutdown, nagpo-protect siya. So, ganun yung ano. So, hindi na natin gagamitin yan. Kasi wala naman tayong ginagamit ng mga gano'n ano. Yung isa ay yung mute. So, napakapangkaraniwan yung mute. Yung mute naman, kapag nakakabili tayo ng mga ordinary yung amplifier ay pwedeng hindi na muna siya ikasa, gagana na siya. Hindi mo na siya, wala ka nang itap doon, di ba? So kapag nagtatanong ka online, ang sasabihin sa'yo, ipag, ano, huwag mo nang galawin yung mute, gagana na yan. Okay? Tapos yung iba naman nagsasabi na, sa ganitong klase, ano, sa ganitong klase yung 41 series, 40, 412 series na class AB amplifier. Yung iba naman nagsasabi na lagyan lang daw ng 20K doon sa negative rail. Kasi yung supply ng mga sticky nito, yung 4, 412 series ay split. So, negative, positive, tapos ground. So, lagyan lang daw doon sa negative rail ng ano no, na 20K, 100K. Okay? Tapos, gagana na raw. So, sinubukan ko po yun lahat doon sa so sinasabi nila ay walang tumama. Ito ngayon yung ituturo sa inyo. Tuturo ko sa inyo kung saan niya ba siya nararapat ikabit. Okay? So ito. Ito yung 100k natin, no? So papakita natin, no, para makita nyo na may lumalabas dito na boltahe dito sa kanyang input. Ayun yung supply. Power on natin. Eh, sobra. Ayan. Meron tayong 19 volts, ano? Ayan. Ayan siya. Okay. So, papaano natin gagamitin yan? Ayan. So, ito nga palang amplifier natin. Paalala lang. Yung amplifier natin ay hindi siya katulad nung ibang circuit na isa lang yung ground. Dito, itong ganitong klase, ika nga, kapag galing sa mga branded, uh, will made, will design yung mga circuit na ginagamit. So dito, itong circuit na to, meron siyang tatlong ground. Yung tinatawag na power ground, galing sa supply natin. Tapos, dito sa input natin, tinatawag na signal ground or audio ground. Ito naman, ito yung tinatawag na chassis ground. Okay? So, ayan, papakita natin sa inyo ngayon. Tingnan nyo nang maigi yung cone natin, ano? Ayan, naka-level. Kung saan naka-level yan. i -on ko, ano? Turn on natin. Ayan, nakaangat na siya, ano? Ayan. Pag pinatunog natin yan, tutunog, tutunog yan. Kaya lang, medyo ngungo na siya ng kunti dahil nga yung kanyang cone ay nakaangat na at yung kanyang ano, yung kanyang tinatawag na ano sa loob, yung kanyang voice coil ay hindi na nakalain dito sa pole and magnet niya. Kaya nagiging ngungo na siya. Ayan, turn on natin. Tapos paandarin natin ano na hindi pa nakakasa yung ano natin yung ayan, ito yung ano natin oh, mute. Okay? Tumutunog naman siya eh. Subukan natin. Tingnan nyo nang maigi yung kuna no, kung bababa. Ito. So ito no. So kabit natin dito. Sa tinatawag nila na 100K sa negative rail. Ayan no. So walang pagbabago. Ayan no. Walang pagbabago. Hindi siya bumababa. Dito naman tayo sa chassis ground. So yung chassis ground, audio ground, tsaka power ground, ay hindi yan sila nakaling. magkakahiwa yan. So, kabit natin dito. Ay, hindi pa rin siya bumababa. So, kabit natin sa power ground. Wala pa rin, di ba? So, wala. So, doon sa sinasabi ng Google na lagyan ng 100K, o kaya hayaan na lang nakatap ng gano'n nakahang ng gano'n gagana na raw so narinig nyo naman gumagana diba kahit sa so kaso hindi maganda yung tunog distorted kapag nilakasan mo tapos uh, medyo ngungo na siya dahil nga nakaangat na yung cone ayan no so saan ba siya dapat nakalagay ayan tingnan nyo na yung cone Ayan, di ba? Bumalik siya sa normal. So, dapat nakalagay yung mute dito sa audio ground natin or sa signal ground. Papatunogin natin. Play. Di ba? Okay na siya. Tapos wala ng ugong. Normal na normal na. Hindi na nakaangat yung ko natin. So tanggalin natin ulit para makita nyo. Ayan. Okay? So hanggang dito na lang siguro at least may mayroon tayong kunting na share sa inyo. Mag-comments down below na lang kung meron man kayong mga katanungan tungkol sa mga iba't ibang klase ng mga amplifier lalo na galing sa mga high-end sa mga hi-fi amplifier ano. So maraming salamat. God bless at bye-bye.